Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Rodjun! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. Kalong buntaga makauban na sab nato ang kapuso actor. Wala lain kundi si kapusong Rayver Cruz. Maayong buntag, Rayver, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Ito, maayong buntag sa inyo lahat. Happy to be back dito sa At Home with GMA Regional TV. Yun, parang kailan lang no? Nag-interview tayo Kaya sa nga bilis talaga ng panahon. Over dito pa rin tayo sa Zoom. Kumakapit pa rin tayo. Thank you very much, Rayver. Syempre, congratulations dahil tito ka na. Dalawa ng pamangkin mo. Recently si Rodjun, of course, Diane, finally welcomed their baby boy. How do you feel? Ito, masaya. Titong-tito na. Nakakatuwa lang kasi puro lalaki talaga yung lahi namin. Puro kami boys. Hanggang sa magkakapatid, hanggang sa mga babies nila, puro boys pa rin. Itatanong nga sana namin sa'yo, siguro kung meron kang skill or talent na gusto mong ituro kay baby Joaquin, ano kaya yon? Apart from dancing, kasi I'm sure it runs in the blood na eh. Yes, tuturuan ko si Joaquin kung paano maging isang gamer kasi sobrang hilig ko sa mga video games. So siguro baka i-spoil ko lang siya ng konti sa mga video games siya pagtanda niya. Kung papayagan ako ni Rodjun tsaka ni Diane. Rayver, dahil napapag-usapan na rin natin si Rodjun and nakakamangha talaga ang sibling bonding yung dalawa and kasama na rin yung panganay mo na brother. Ano yung mga memorable moments ninyong tatlo, no? Or ano usually yung mga bonding activities ninyo among brothers? I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone. I love you." Marami, sobrang dami kasi halos sabay kami sa lahat dahil super close namin. Like for example, pag magba-basketball kami, mag-gym kami, sabay-sabay kami lagi. Pag manonood ng movie, sabay-sabay kami lagi. Ngayon siguro nakakamiss din kasi syempre si Rodjun nasa Fairview na siya malayo na siya sa amin ni Kuya Omar pero once in a while nung bago yung pandemic, nagkikita pa rin kami, ginagawa pa rin namin yung mga ginagawa namin noon. Ngayon, syempre talagang FaceTime lang muna kami kay Rodjun Saka Zoom muna di ba? Right. Sino ba pinaka-behave sa inyong tatlo? Syempre si Rayver Cruz. Galing. So, nung mensahe mo sa ating mga aspiring naman na clashers? Yes, ayun ang message ko lang kasi be the best that you can be. Ito na yun, it's your time to shine. You just gotta give it your all Kumbaga parang ipakita mo kung bakit ikaw yung dapat na manalo dito sa Season 3 ng The Clash. And yun yung nakaka-excite kasi panibagong talento na naman. And last season, sobrang ang daming magaling and feeling ko kasi every season nagle-level up. So this season naman, excited na makita yung mga bagong talent na ipapakita nila sa pagkanta. Right. And finally, let's invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao to follow you on all of your social media accounts and of course sa iyong mga upcoming shows naman, Rayver. Yes, of course. Social media accounts ko naman is Rayver Cruz lang. Sa TikTok, Rayver Cruz din. Sa Twitter, ganun din. May 20 lang, Rayver Cruz 20. And of course, palaging naabangan ng All Out Sundays. Every Sunday yan. Of course, itong The Clash Season 3. At saka ihabol ko na rin, gumawa ko ng gaming page, Facebook page ko sa Facebook na sarili ko. It's Rayver Cruz Gaming lang kasi kagaya nga nasabi ko, gamer ako. So baka next month, tatry ko na rin mag-live stream ng mga games ko. So yun, abangan nila. Excited kami para dyan. Maraming salamat, Rayver, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you rin, and I'll see you guys soon dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you for having me again. And that was kapusong Rayver Cruz. Tutok lang mo mga kapuso kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.